Nagbabalik tayo sa Ben and Lily's. At ngayon naman, napadpad ako sa kanilang kusina to come up with easy, breezy, and delicious dish. Gamit ang ingredients na mahahalongkat ko dito. Sa mga nakita nating ready to cook na is yung kanilang squid, seafoods, and squash. Yung naiisip kong combination. Yun yung pinaka-base ng ating dish. So for our sauce, magpapalambot lang tayo ng ating pumpkin. Para mas mapadali yung pagpapalambot, let us cut it roughly. Now for our squid, so at this point, we've only used 3 ingredients so far. Pumpkin, yung gata, tsaka syempre yung ating squid. Ipupuree lang natin yung ating pumpkin. Pwede tayo mag-serve. Supposed to be a starter. Yeah. Oh. Okay. Opo. Kaya ganyan lang yung portion niya. Tikman natin yung sauce muna. Parang gusto ko, dito ako ano. The sauce is... Hindi natin yung sauce. Pang ano talaga siya. Hindi siya yung soup, hindi siya yung squash soup na... The usual pumpkin Yeah. soup na... Yeah. Yeah. Ayan. Mhm. Ito lang yung dagdag. Dagan natin ah. Yes po. Gusto ko yung ano niya. Pamatay yung sauce. Tapos may konting angang, sarap. Yeah. Mismo. Typically kasi pag din kahit po doon sa restaurant ko. Although personally I love chilies, pero we don't incorporate it doon sa dish mismo. Diretso. Like for this case, ginagawa ko lang siyang garnish. Yeah. Para in case hindi mo mababa yung tolerance mo sa spice, you could just remove it separately. Yeah. Tama.